bayani na nagutang sa bayan, sunod-sunod na naglaban apoy ng pag-iigsi. Sa Manila, Laguna, Bulacan, Batangas, Cavite, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija, hangat ng Pilipino'y malayang republika. Ang Barangay Di Masalamong Responsilyo ay itinatatag ang Republika ng Nakarong Desili. Pamahalaang may kompletong bigulo, matatag na bilang ng mga sundalo at pelikula ng mga taong bayan bilang revolusyonaryo gayon may ginapi ng sundalong Kastila ang lakas ng pamahalaan sa Kakaroon. Malupit ang kalaban. Pantas at nananakotang Pilipino'y nilupit. Noong ika-30 ng Disyembre 1896, ipinamalas ng Kastila ang kamatayan ng isang dakilang Pilipino sa Bagong Bayan, ang pagbaril kay Dr. Jose Rizal. Viva España! Sa Talisay, Batangas, nilakbay ni General Emilio Aguinaldo ang lalawigan ng Morong kasama ang kanyang piling sundalo at tinuno ang biyak na bato sa San Miguel de Mayuno upang itatag ang ikalawang republika sa Bulacan noong ika-1 ng Nobyembre 1897, ang Republika ng Biyak na Bato. Sa mga paring Kastila, pagbabalik sa Pilipino ng mga iyong inari nila, pagkakaroon ng kinutawan sa mga korte ng Kastila, kalayaan sa pamamahayag, paggalang sa iba pang relihiyon, pantay na pagtingin ng pamahalaan sa kanyang mamamayan, at pantay na pagkakaroon ng legal na karapatan ng mga Pilipino. Subalit ang Republika ng Biyak na Bato ay muling naunsyon nang lagdaan ang Pacto de Biyak na Bato hanggang sa tumulak ang mga pinuno ng revolusyon patungong Hong Kong. Ika-25 ng Abril 1898